Hello guys, magandang buhay na naman sa ating lahat. So, kumusta po kayo? Kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, ako, nga pala si Junel ang magbababoy mix vlog. So, yun po guys, ay marami salamat po sa tiwala na uh, binibigay niyo sa channel ko. So, marami salamat po sa inyong pag at paglalike, like pag -share. at sa lahat-lahat po ng mga viewers ko, marami salamat po sa inyong lahat. So ngayon po guys ay nandito po tayo ngayon ulit sa ating ampalayan. I-share ko lang po sa inyo guys kung paano po kami dito mag-alaga ng mga ampalaya. Okay po. So yun guys ay kung mapapansin po ninyo yung aming mga ampalaya ay nakabalot po. Ayan. Kasi pag hindi po namin to binalot ay masasayang din po. Kasi yung mga insekto kagaya nito kung makikita po ninyo guys. Yan, yung mga nakadapo na yan, yung tawag po dito sa amin ay lapinig. Sila po guys yung kumakagat ng ating ampalaya. Kasi pag makagat po yan ng ampalaya, ay yung ating bunga ng ampalaya ay magiging yelo po yan. So, bali hindi na po yan mapapakinabangan. Kaya nakabalot po ng plastic para hindi po mapasok doon. So, kailangan natin yan uh, tirisin din kung mahuli natin. So, yon So, yan po guys ay dapat iniisa sa po natin yan bawat umaga sa pagpupunta natin dito sa farm o hindi lang umaga. Kasi yung ampalaya po ay makialaga po ito. Kailangan po ng tiyaga So, kaya yan. Kailangan po natin balutin yung ating mga bunga ng ampalaya. So ito ay naubusan po tayo ng plastic. Pabalutin po natin yan mamaya. At kailangan po natin guys tingnan ng mabuti yung ating mga ampalaya. Baka may mga uod, kailangan tarisin din natin yan. At kung nagyiyelo na din po guys yung ating mga dahon dito sa baba. So kailangan po natin ikat yan. So kung mapapansin po ninyo guys, wala na pong dahon yung ating mga puno. Bale, pinaputulan ko na po yan. Tinanggal ko po yung mga yelo na dahon. Kasi yung yelo na dahon ay attractive po yan sa mga esikto Mabilis po silang dumapo. Kaya yun, tatanggalin po natin yan. So yung iba naman ay hindi gumagamit po ng plastic hindi po nila yan binabalot kami naman dito guys ay hindi po kami gumagamit ng chemical na pang spray so organic farm po kami dito so ayaw nang at ayaw nang may-ari dito na gagamit kami ng chemical kailangan po ay organic po lahat para maganda po fresh na fresh yung ating mga bunga at ang ating mga gulay So oh, ayaw po niya ng chemical nagagamit tayo. So ayan ay kailangan balutin po natin yan. Para hindi po kagatin ng mga insekto. Tawag dito sa amin yung lapinig. At pag may nakikita naman po tayo guys na nagyiyelo yung kanyang bunga, dapat kailangan tanggalin na po natin yan. So dapat yung ating mga bunga ay hindi dapat uh, kukupas. Kasi pag, kailangan din natin chichikin guys yung dapat napitasin. Kasi pag masobrahan na po siya, yung tawag dito sa amin ay malalahing. So madaling kukupas yung ating ampalaya. Magyayelo agad yung mga dahon. Kung ating... Uh, pababayaan na may ma, yung tawag nun ay mayroon matandang bunga si'un so yung lahing lahing tawag dito sa amin kailangan guys ay hindi natin papakupasan yung ating ampalaya para mahaba din yung kanyang serbisyo mahaba din yung kanyang pamumunga kailangan uh, po natin kung pwede na siya pitasin so kailan pitasin na po natin so ito naman ay mga bukas pwede tayo nito makapag-harvest tapos pa ganito na po kakapal guys yung ating dahon So, kailangan tingnan po natin kasi may mga bunga po siya na hindi babagsak dito. Hindi siya mahulog. So, may mga bunga din sa itaas na hindi natin makikita. Kaya, para po natin chichikin. So, kagaya nito guys, ay kailangan natin chicken yan. At saka yan, oh, may malaki na. Hindi po natin mapapansin kasi yung kanyang daon ay makapal po. kasi may mga bungang natatago hindi natin napapansin tapos hindi natin mababalo dyan tapos kakagatin ng insek so sayang so, katulad nito kailangan natin chichikin setas sindi kasi hindi po yan babagsak dito sa baba hindi yan hindi nakabitay So ayan. Kailangan po natin yung chicken guys. Yung makakapal na po yung dahon. So yun guys ay dapat kailangan po natin malaman kung paano po mag-alaga ng ampalaya kasi pag wala po tayong knowledge sa pag-alaga ng ampalaya ay hindi po tayo makakapag-harvest na maganda so sa una pa lang ay kailangan marami yung kanyang pataba fertilizer so bali yung aming pagtanim dito guys ay solo solo lang po so ayan mga hinukay namin tapos linagyan namin ng compost tapos Fertilizer, chicken dung. So may halo din po guys ng dumi ng kambing. So ayan yung kanyang puno. So kailangan po natin alagaan yung ating ampalaya para mahaba po yung kanyang buhay. At para din mahaba yung kanyang tuloy-tuloy uh, na pagbigay ng bunga, na magandang bunga. Para makapag-harvest tayo. Bali itong aming ampalaya ay hindi naman masyadong karamihan. konti lang po ito. Bali 100 puno lang po ito. 100 puno lang po yung aming ampalaya. So bali ay iba-iba po yung ating pag-aalaga ng ampalaya. So iba-iba pong diskarte eh, sa mga nag-aalaga. Bali yung amin dito ay sinar ko lang po sa inyo yung aming pag-aalaga dito ng ampalaya. So hindi naman tayo gaano ka perfecto sa ating pag-aalaga ng ampalaya. But sinishare ko lang po sa inyo yung aming pag-aalaga dito. So kanya-kanya po yan sa pag-aalaga or kanya-kanya sa diskarte. So ayan po yung aming diskarte dito sa pag-aalaga ng ampalaya. Binabalot po namin yan ng plastic para hindi po kagatin ng lapinig or insikto. So pag makagat po yan ay magyiyelo yung kanyang bunga bali walang say-say po yung ating pag-alaga. Kaya yan po yung aming ginagawa. chini check po namin, araw-araw po yan, yung aming pag sa aming mga palaya. So, aros, hagurin po natin yan, baka may mga insect na nakapasok. No, ko po, ay organic farm po kami dito. So, po guys, ay dapat, may konti din tayong kalaman sa pag-aalaga ng mga gulay at ganitong ampalaya lalo na po itong ampalaya ay sensitibo po ito so makialaga po itong ampalaya kaya kailangan may nakapokus po dito sa ampalayan Chinichik yung ating mga bunga bali nakapag harvest na po kami dito guys mabut na po ng 40 kilos yung aming na harvest bali tatlong bisis na po kami nakapagkuhan nito so ayan ay continue pa po, po siya namumunga ba, mga bukas makakapag harvest din tayo nito so ayan po guys ay maraming salamat po sa inyong lahat sana po ay may nakuha po kayong kunting kalaman sa aking binahagi sa inyo kung papaano po kami dito mag alaga ng ampalaya Maraming salamat po, God bless po sa inyong lahat.